kumusta pa kayong lahat? Ako po si Sef at ako po ay nagbabalik dito sa aking YouTube channel. And today guys is a very special day for me dahil ako po ay lilipad papuntang Singapore. Yes po, ang flight ko po mamayang gabi is at 8:30 PM. At ang dating ko po doon sa Changi Airport, Singapore will be around 12 midnight kasi mga 3 hours lamang ng biyahe papunta doon. And guys, actually marami po akong pinumply dito ng mga requirements, no, unlike before kasi nung bago pa ang pandemic sobrang bilis lamang po ang travel, pero since nagkaroon ng pandemic maraming mga restrictions at maraming mga inad na mga requirements upang makapag-travel tayo ngayon. But of course, we're still happy and we're still grateful dahil at least ngayon marami na rin mga borders na ng mga iba't ibang countries na pwede na rin nating mapuntahan. So gaya po ng Singapore. Kaya naman guys, now I will be showing to you also some of the requirements na kailangan comply if you guys are planning to visit also like Singapore. At least may idea kayo dito sa aking video kung ano po yung mga dapat natin gagawin at ano po yung mga i-prepare natin na mga documents upang makapag-travel tayo for this year. So guys, naka-ready na rin po ako ngayon. So guys, ipapakita ko lang sa inyo ang aking mga gamit na naka-ready na po para sa aking travel going to Singapore. So ito po yung aking luggage, of course, ang aking bag, and naka-ready na rin po yung aking jacket and ang aking cap. So ito po yung dadalhin natin going to Singapore. Guys, mag-check muna tayo. Medyo maraming tao dito. So guys, nagbabayad na tayo ng travel tax. Dito na po ang travel tax. Guys, tapos na po tayong magbabayad ng travel tax. Ito po yun guys. Ito po yung travel tax natin amounting to 1,620. So we're going back now to the counter para ma-issuehan tayo ng boarding pass. Medyo madami-dami ngayon yung biyahe. I don't know kung sa international. So finally guys, nakasettle na tayo ngayon dito sa gate 112 kung saan po dito na kumagaantay na para sa boarding mamaya at 8 o'clock pa po yun. So i-discuss ko lang sa inyo yung nangyari kanina habang ako Good afternoon, Qatar Airways is calling the attention of the following customers. That's Mr. Chess Kasapaw. Once again, Mr. Chess Kasapaw, Miss Jeanette Libato, Miss Jeanette Libato. Please approach Qatar Airways ground stop at 8110. Thank you. Guys, siguro later na pagdating ko sa hotel mamaya sa Singapore, i-discuss ko po sa inyo kung ano po yung mga requirements na ating dinadala or kinukumply upang makapasok po tayo, no? Makapag-travel po tayo sa Singapore. So later on guys, malalaman niyo po at ilalagay ko din po sa description box, no, sa baba po ng aking video na ito upang may idea kayo kung you guys are planning to visit Singapore. Okay, so sa ngayon guys, ay nga muna ako, then later siguro kakain lang saglit, then antayin ko na lang yung flight ko at 8:30 PM. So see you later guys, bye bye.
meters and yearly. Okay. 3 hours later. Hi guys! Finally, I am settled here in my hotel sa Lorong, Geylang, Singapore. Kanina guys, 8:30 yung flight ko going here and dumating ako sa Changi Airport ng mga 12:05. Sakto lang din yung sa na-expect kong oras na makakarating ako dito. And guys, kanina lamang gusto ko lamang i-share sa inyo yung experience ko sa immigration kanina. And of course, I will be sharing you also guys yung mga mga requirements, no? If I know maybe some of you here are planning to visit here in Singapore, so at least may idea kayo kung ano yung mga dapat nyo i-comply na mga requirements upang smooth lang ang ating travel. So kanina, isa sa mga pinaka-importanting, of course, passport, di ba? Hindi ka pwede makakapag-travel pag wala kang passport, no, sa international. And prior to your travel schedule guys, kailangan mo munang ihanda yung mga documents like SG arrival card. Itong SG arrival card, pinifill out mo to online, then siguro a few hours ipapadala sa'yo or may mag-email sa'yo yung kopya mo. Then all you have to do is to just print this out, kasi mas maganda kapag lahat ng mga documents mo guys ay printed, kasi smooth lamang yung kapag binibigay mo sa counter, unlike sa kapag nasa phone medyo mag-browse ka pa, medyo matagalan. So ito napaka-smooth lang, kasi may nakita kasi akong vlog before din na mas maganda talaga kapag piniprint out mo lahat ng mga documents. So aside from the SG arrival card, ito and health declaration, yung ating vaccine, no, itong ating vaccine na lagi nating dala-dala dyan sa Philippines, kapag tayo nag-mall or kahit saan, hindi kasi yan nare-recognize internationally. So kailangan mo siyang i-convert, no? I-convert mo siya para i-convert mo siya into a Vaxcert PH. So kailangan mo nang i-upload yon. Then ito yung kalalabasan. At dito guys, makikita dito yung na kompleto na yung vaccine mo, first dose, second dose, and sa akin kasi meron akong booster isa. So nag-reflect siya dito. So ito yung tinatawag na Vaxcert PH. Okay? So after this, no, pag ma-issuehan ka na nito online, i-email sa'yo, ito naman po ang susunod. Ito yung kasunod. So ito yung tinatawag na Digital Verification of COVID-19 Vaccination Certificate. Kasi ngayon guys, if you are fully vaccinated, you don't need to yung mag-PCR test pa. So wala na, hindi na kailangan yun. So ito lang kailangan mong ipresenta. Then
wala ka nang pagdadaanan ng mga test kasi medyo additional sa paid expenses din yon. So itong tatlong ito, importante ito upang makalusot ka dyan pa lang sa Manila. Then kanina sa immigration sa Manila wala naman akong problem kasi siguro dahil advantage is meron na akong I've been here to Singapore for so many times na rin, so may mga tatak na itong passport ko, nagaling ako dito sa Singapore, kaya siguro mabilis lamang din ang aking ang entry ko doon. Nung ako'y dumating sa Changi kanina ng mga 12:05, dumaan din ako sa immigration doon. Then the same guys, the same requirement. Ito lang din ang pinapakita ko, pinipresent ko lang, and with my passport, then that's it. Guys, siguro don't worry na kasi ipopost ko sa aking description box sa baba yung link na kung saan doon ma-access itong SG arrival card at pati na yung Vax Cert PH. Para I'm sure some of you here who are watching my vlog are also planning to visit Singapore. So, at least hindi na kayo mahirapan and may idea na rin kayo kung ano yung mga bagay na i-prepare ninyo prior to your flight schedule. So, yun lang guys, and of course, wag mong kalimutan also to prepare for your Singapore dollars. Kasi ito yung Singapore dollars ko. Kasi kanina medyo gabi na kasi ako, so madaling araw na, wala na akong masakyan ng mga bus or something na mas mabilis, yung mas makamura ka. So nagta-taxi lang ako sa baba, doon sa may baba ng airport. Then going here from Terminal 1 sa Changi Airport, going here sa Lorong Geylang, nakabayad ako ng nasa 30 SGD. So i-convert nyo lang 30 times, let's say 35 pesos in Philippine peso. So yun po yung nabayaran ko. Medyo mahal po talaga siya kapag taxi dito. But anyway, wala akong choice kasi of course madaling araw na po siya. So kasi naman wala akong masakyan at doon lang ako mag-stay sa airport. So medyo nakakapagod at malamig doon. So at least dito I am settled and wala na akong gagawin, and siguro later I will be sleeping na. But time check guys, it's 3:20 AM here. But same naman ang oras ng Singapore sa Manila. But before we close this vlog, gusto ko lang ipakita sa iyo yung aking hotel, yung aming hotel dito na narentahan. So maliit lang siya pero tama lang din. Actually, my wife will be coming here tomorrow because mamaya pa lang umaga kasi galing siya sa duty sa kanyang duty. So around siguro mga 9 o'clock AM she will be here. So sige guys, papakita ko muna sa iyo yung aming hotel. And guys, ito yung aming hotel, yung entrance. So here is the CR. Nakahanga na itong aking suot kanina galing sa Manila. This my luggage. Medyo maliit lang siya guys, but okay na rin. So this is the queen size bed, may telephone, may cabinet. Doon ko nilagay yung mga damit namin. So dito ko nilagay lahat ng mga damit ko para hindi na ako makuha sa aking maleta. So my bag was also placed there na. And yung salamin. Of course, lagi kong dadala itong Bible ko with my devotional notebook. And may bibig ng tubig at saka kape. And actually guys, nagkakape ko ngayon. So, actually hindi siya kape. Ano siya? Para siyang tsaa. It's a tea. So, yun, ito lang guys, ito lang siya. And medyo maliit lang siya, pero okay na rin. So, nakapagtulog na ako kasi sobrang antok talaga ako ngayon. And galing ko lang kayo sa CR. Maliit lang sa CR, meron lang bathtub here. So
So, yun lang guys. Okay. Okay na rin siya. So, I am now fixing all my things para makapagpahinga na rin. So, nasa third floor ako ngayon. So, ito po yung labas, no? Hindi ko lang, medyo madilim siya. But tomorrow, ipapakita ko sa inyo yung labas. Okay na rin siya. So guys, okay, so I think this will end my first vlog, and guys, magba-vlog pa rin ako tomorrow sa first stay ko dito, sa second stay, third stay, until sa last day ko dito sa Singapore. I'm planning to make a vlog, no, para may makikita niyo po kung ano yung mga activities na ginagawa ko dito. Although it's not really more on activities ang pinunta ko dito because I'm really here to visit my wife. Kasi medyo matagal na kami dito na after ng kanyang vacation sa Philippines. And of course, medyo mahirap kasi pag mag-stay ka lang dito sa hotel for the entire day. So mamaya, maybe pag may mga spare time kami, lalabas kami. So I will at least makita nyo rin kung ano yung mga attractions dito sa Singapore na pwede nyo puntahan kapag may panahon kayo na makabisita dito sa Singapore. So that's all for today guys. Thank you so much for watching on my vlog, and I hope you don't forget to subscribe and hit the like button. And guys, if you have some question, feel free to email. Feel free to email tuloy. Sobrang antok na ako eh. Feel free to message me on my Instagram and also sa Facebook page. I am Sef Balmocena. So, thank you so much guys. See you again on my next vlog. Bye bye.